ihahandog ng Barangay Cinema, Dear Itbulaga. Sa kauna-una ang pagganap ng mga artistahin ng barangay. Ako ay sumulat upang ibahagi ang aking kwento na tsaka pupulutan ng aral, lalo na ng mga kagaya ko. 2 months old pa lang ako ay matindi na ang aking pinagdaanan sa buhay. Nancy, ano nangyari sa'yo? Tulungan niyo ako. Hindi ko na kaya ang ginagawa ng aking asawa. Anong nangyari sa'yo? Ba't ang dami mong pasa? Lagi niya akong binubugbog. Pati yung anak namin nadadami sa ginagawa niya. Hindi madali sa akin ito eh. Napakahirap sa isang ina na makita yung aking anakin nadadami at nahihirapan. Sana matulungan niyo ako. Anak, sorry ah. Sigurado ka na ba? Sigurado na ako. Buo na yung desisyon ko para sa ikapuputi ng anak ko. Itong gagawin ko. Ay, masakit sa akin. Anak, sorry. Sorry, anak. Sana balang araw maintindihan mo yung gagawin kong ito. Eh, para sa ikapuputi mo rin. Ingatan mo, aking anak. Nancy, sigurado ka na ba? Wala na ako. Boys, wala na ako. Ikayo lang na. Ito lang naiisip ko ang paraan para mapabuti ang aking anak. Bakit sasiyaw mo to? Hindi, buo na ang desisyon ko. Ito yung ikabubuti niya. Ingatan mo at mahalin ang aking anak na para mo ng isang turing na anak. Sigurado ka ba dyan? Sa murang edad na 3 years old, alam ko na ang kwento ng aking buhay. Angela, lagi mong tatandaan, hindi ka man galing sa tiyan ko, galing ka sa puso ko. Daig pa ng kadugo ang pagmamahal ko sa'yo. Lumaki akong nakakaranas ng pambubuli mula sa mga taong insensitive pagdating sa pagiging ampon. Pre, alam mo ba, si Angela, isang ampon lang daw sabi sa akin ng nanay ko. Sinong Angela, pre? Yung tiga dyan, Kalamang Season. Oo, ampon lang yan, pre. Ampon lang pala yan? Sabi sa akin ng nanay ko. Ampon lang pala yan. Ampon lang yan, pre. Lumaki akong may kagustuhang makilala pa rin ang aking biological parents. Kaya naman, hindi ako tumigil sa paghahanap sa kanila. Nag-research ako, simula Friendster hanggang Facebook. Noong December 2023, nagbunga ang aking paghahanap at paghihintay for 23 years. Anak, Angela, ikaw na ba yan? Ikaw na ba yung Angela ko? Ikaw na ba yan, anak? Ma? Mama Nancy? Ikaw po ba yan? O ito, anak. Anak, sorry. Patawarin mo ko sa aking ginawa. Hindi ko yun ginawa. Hindi magiging maganda ang buhay mo ngayon. Lagi ka pa nagkakasakit mo, anak. Okay lang po, ma. Anak, grabe ang dinanas ko sa iyong ama. Pananakit, paghihirap, anak. Alam kong walang eksplanasyon. Walang rason ang ginawa ko sa iyo, anak. Sana mapatawad mo ako, anak. Manaiintindihan ko po. Naliwanag na po sa akin ni Mama at Papa ang nangyari sa inyo. Lagi ko po kayong pinagdadasal sa Diyos araw-araw ng mga kasama. Anak ko, matawarin mo ako. Yun ang
first time na nagkita kami after 23 years. Mahigit 200,000 hours akong nangulila sa tunay kong ina. Pero sa araw na yun, naging sapat na ang halos 8 oras naming magkasama. Wala po akong ibang hihilingin, kundi ang isang munting pamasahe lamang po papuntang Baguio kung saan nakatira ang nanay Nancy ko. Gusto ko po sanang puntahan para makabanding pa. Hindi po ako hihiling ng ibang bagay. Yung makapunta lang po sa kanya ay malaking bagay na sa akin. Kamusta? By the God's grace, okay naman po. Nag-karaoke ka ba kahapon? Parang papaos ka na. Nag-concert po ako kagabi. Ayun. Sa MOA po. MOA. Sa MOA, wow. Sa ilalim po. Okay, Angge. Ilan taon ka nung ikaw ay pinamigay ng totoo mong nanay? 2 months old po. Actually, daladala ko pa po yung big kiss at lampin ko po. Wow. Uso pa big kiss noon, ha? Dinago mo. Dinauso big kiss ngayon, eh. Opo. Ito po yung ginawa niyan parang diaper sa akin po noon. Tapos ito po yung big kiss ko. O, sige, sumama mo yan? Na. Ano ang rito? Pangalan ng tunay mong nanay? Nancy Dorado Villaran po. So, nagkita na kayo? Opo, last December 24 po. 8 hours kayong nagsama? Opo. Kamusta yung pagsasama niyo? Yung unang pagkikita niyo? Yung longings ko po for almost 23 years, it's all worth it po. Sobrang worth it po kasi kahit saglit lang po, naramdaman ko yung pangungulila po, na-fulfill po yung pangungulila po sa puso ko. Kahit yung simpleng pag-uusap lang po namin, bonding ng kaunti, masasabi ko pong worth it yung 23 years na pagtsatsagang paghahanap ko po sa kanya. Taga saan siya? Baguio po, pero tupong Masbate po siya. Nasa Baguio siya kayo? Opo. Nakapunta ka na ba ng Baguio? Hindi pa po. Hindi pa. Kaya ako may 485 dito. Nasa pusa na ata nito. Wala akong kinukuha dyan. Ito. Alam mo, ang tatay ko nakita ko rin after 26 years. Dahil pinamigay namin ang tatay ko. Iba naman yung kaso namin. Iba yung kaso. Okay. Pag nakarating ka ng Baguio, anong pasyalan ang gusto mong makita sa Baguio bukod sa nanay mo? Kahit ano po. Kahit ano? Opo. Pakitaan natin ang ano to. Meron tayo mga pictures sa Baguio. Ano? Yung ulo ng leon. Pagpaakyat ka ng Baguio, pababa, makikita mo yan. Yan, o. Oh. Mag-anak ni Joey yan. De Leon. Oy, kami nagpatayo niyan. Okay. Okay, next picture. Kamukha ni Lenlen, no? Mines View Park. Naku. Makikita mo rin yan. Tapos, papicture ka doon sa kabayong kulay pink. What? Doon ba yun? Yung may kulay pink na kabayo? Opo. Oh, Mines View. Oo. Oh. Ay, Baguio Botanical Garden. Mga masyal ka. Oo, ang gaganda niyan. Lamig pa diyan. Okay, so, ito yung pamasahe mo. Ila? Para makarating ka ng Baguio, sasakay ka ng bus, yung pinaka, ano tawag doon? Terminal. Estribo. Hindi, may upuan ito. May upuan ito, 485. Yan ang minimum ba? Minimum, 485. Yan ang... Yan lang naman ang hinihiling niya. Okay. Eh, baka naman ikaw eh... Ay, teka, kulang pa. 484 lang yan. Ayan. 485. Thank you po. Pagsakay mo ng bus, baka magutom. Baka magutom. Yan natin ang 200. Yan. Galing. Fishbone. Ay, kompleto naman pala. Yan, kompleto na. 200. Pag magutom ka eh. Mm-hmm. Okay. So, pag namamasyal ka na sa Baguio, baka naman pwede mong bigyan kami ng pasalubong. Walis tambo po. Yung isang ibla lang po. Hindi. Sa Baguio. Mga ano. Everlasting. Strawberry. Tayo, magdala siya ng pasalubong. Strawberry. Ube! Ano ba pwede ko, no?
Ayan. Ito. Oh, eh, ano pala eh, oh. Oh! Okay. Pwede niyang pasalubong. Yeah, may strawberry jam. Yes. May kasoy, galing na Antipolo to. Strawberry. Soro. Ayan. Tapos durian candy, ayan, galing ng Dab. Aba, international pala. Yung strawberry. Okay. Pagdating mo doon, bili ka ng pasalubong, ha? Okay. Bukod dito, amin na yan. Ito pa, 10,000 para 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. Pambili ng pasalubong para sa Double Chance. Okay, tabi mo na yan. At dahil sagot na namin yung trip mo sa Baguio, at para mas matagal kayong makapag-bonding, tama-tama, dahil weekend. Oo, basta... Pero kulang eh, no? Parang walis. Kulang? Wala ba walis? Silip ko po. Check, pa-check. Pa-check na. Naman sa lipo, please. Walis. Baka inuwiin na nila, Jose. Ano ba? Matibay yun. Matibay. Walis. Ito, ito, ito. Baka po bawiin mo. Wala. Ito na. Halika rito, Angge. Walis, bibili ka sa Baguio. Bibili ka sa Baguio. Ito na, dala na ng nanay mo. Ah, yan na si nanay. Oh. Yan po yung mami niya, si Nancy Villaran, si Mama Ne. Oh. Taga Itogon, Benguet. Ayan, galing pa siya sa Itogon. Lumuwas po rito. Hindi alam ni Angela yan. Sorry nung December na. Sorry. Mama Ne, Nancy. Ayan, yeah, magkasama na sila. Ayan. Oh, paano yan? Kunin mo na uli yung binigay mo. Joey! Eh, hindi. Salamat. Nandito na eh. Pabalik salamat. Po, nakarating kayo pabalik dito sa Itbulaga. Matagal na nawala eh. Oo. Nangungulila ang inyong anak. At ang kanyang simpleng hiling ay pamasahe para mapuna ng 23 years na hindi niya kayo nakasama. Mama Ne, ano pong masasabi niyo sa anak niyo? Anak, sorry. Sorry sa lahat ng nagawa ko sa iyo, anak. Yun lang po ang masabi ko sa iyo, anak. Sorry. Kasi alam mo naman, panahon na yun. Bata pa ako, hindi ko rin alam kung saan ako pupunta na sorry, hindi ko sinasadyang ipamigay ka. Kasi walang magulang na gustong ibigay ka. Pero kung pag nasa akin ka, anak, mamamatay ka rin sa gutom. Mas magandang ibinigay kita sa tamang tao. So, yung nag-adapt sa'yo, maraming salamat dahil hindi ka pinagkait sa akin. At saka, anak, salamat. Wala kang galit sa akin, anak, ha? Kahit sa matagal kitang iniwan, hinanap mo pa rin ako. Yun lang masasabi ko sa'yo, Jill. Mahal na mahal kita, Jill. Nabanggit mo kanina na hindi kayo masyadong nagkakausap, no? Dahil dyan, sagot na rin namin ng mga bago niyong cellphone na Honor X5 Plus para sa'yo at sa iyong nanay. Para mas madalas kayong magkausap. Next day. Walang cellphone si nanay. Oh, yeah. Ito, para magkatuwang kayo. Hanggay, yung perang inabot ko sa'yo, pakibalik na lang po, 85. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan, para makapag-banding kayo ni nanay. Ha? Okay. Dahil, hindi, gawin natin, sasagutin na ng Itbulaga yung van na sasakyan nyo papuntang Baguio. At pati na yung hotel na tutuluyan. Thank you po. Kaya naman pala, akin na yung 485. Kaya makakapag-banding na kayong dalawa talaga. Ikaw, Angge, may nagmensahe ng nanay mo at natutuwa't
Wala kang galit sa dibdib. Ano naman ang masasabi mo sa mami mo ngayon? Gusto ko lang po sabihin sa kanya na nagpapasalamat po ako kasi pinamigay niya ako. Kasi hindi po ako lalaki ng ganito. Hindi po ako, hindi ko po mararating kung ano yung meron po ako ngayon. Yung buhay na maayos, nakakatulog sa maayos na bahay. Hindi po problemahin yung kinakain sa araw-araw. Kapag nagkakasakit po, hindi na po kailangan hagilapin kung saan kukuha ng pampagamot sa akin. So, nagpapasalamat po ako kasi sa lahat po ng tao na mapagbibigyan niya, doon po sa mag-asawang Mr. and Mrs. Maribel and Rodolfo Sison niya po ako binigay. Nagpapasalamat po ako sa kanya doon. Utang ko po sa kanya yung buhay ko. Hindi ko po siya sinisisi, wala po akong galit na nararamdaman dahil pinamigay niya ako, dahil alam ko naman po at alam ng Diyos na naiintindihan ko po siya dahil alam kong inisip niya lang po kung ano yung mas nakakabuti para sa akin. Okay, okay. Nagkahiwalay man ay magtatagpo rin. Gaya ng ating letter sender natin na si Angge, Angie, na isang ina at anak, ay hindi nawala ng pag-asa na hanapin ang kanyang mama at nagpatawad. Hindi matutumbasan ng anumang halaga ang pagmamahal ng magulang sa kanilang anak at ganun din ng anak sa kanilang mga magulang. Kaya sulitin natin ang oras sa kasama sila at mahalin panghabang buhay. Nagmamahal, Eat Bulaga.